Hello, happy Friday. Tapos na ang trabaho, uuwi na tayo. Ha? Okay, okay. Okay. I-video, mag-video ka. Mag-video ka, pangalang. Mag-video ka. I-video, pangalang. Okay, okay. Happy Friday to you. Tapos na naman ang isang linggo. Ay, ako. Ay, buhay. Hirap kumayod. Hirap kumayod ng pera. Ang hirap kumayod ng pera.
What's up? What's up? Happy Friday! Happy Friday! Happy Friday! Natutuwa eh. Tapos na naman ang isang linggong paghihirap. La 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 la. La, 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 la. Okay, okay. Tapos na naman. Isang buwan pa. Isang buwan na lang. Isang buwan na lang. Isang buwan na lang. Isang buwan na lang. Ano yun? Isang buwan na lang. Rio Tonta pala yan. Isang buwan na lang. Isang buwan na lang. Abay, nagpindas na bike mo. Nagpindas na bike mo. Barong met. Nabayag gaga exercise pagdatuyan. Tingnan na niya ti obranta to nabiga nga ingkal. Ano niya na ay kabado ya. Nagkalit na ti ay ko ah. Ti kayo. Nalpas man na ti pinagbibirok ti kwarta. Baglada bagplete ti katang tati. Katang tati ararusip. Ah. Nalpas man na yan. Kumusta na Rio Tonta? Congratulations to Sister Alascador on her happy birthday ba niya? Okay, happy birthday. Sayin natin. Happy birthday kapatid Alascador. Happy birthday ka naman ta. Okay na. Happy birthday. Happy birthday Alascador. Okay, Guwapo tayo bike mo ah. Tigpintas. Pimintas pa bike mo Eh. Motorima na panay na. Agbike ta tanong bigat. Una panay. Mapakay mo mapantag pa siya rin soft meat. Agbike ta. Ay, daw yung papanamit ni bigat. Gantal. Mga Domingo. Ay, simba kayo. Simba. Numasapa, definitive alam kinantan to. Right. Pero pintas mga tabike, dadalaman kita. Tinitirimaan ko gitu nila kabik-kabik ko. Ni natin ko, apa ni stainless niya. Inaramid ko dati Mabalintang ang bisikleta pakasyeta. Una Ikaw kung medyo baging nga ka, bumbam to man kasi nga rin, ito bumbam. So nagpasyara na ito ko dyan. Bisikleta rin daw. Ay, mateg. Exercise nga. Alam ta, alam kita na. Tata. Wen, tanong ma-repair mo. Ikaw, ipangatok mo yun. Wen, tanong maalam. Tagbike tando dyan likod, no pa, pag-exercise ta. Okay guys, happy birthday Alascador, babush.